Ay, bakit? Daman ni baga kanyam. Makaoy ka mat. Apay, ano ibagam niya? Takalam akong ungit ka. Anak ang makaungat. Adala na baga kanyam. Apay na Gia. Takalam nagsteryoso mo tayo bagam. Kit kasano magamin bakit? Siyak pa'y mababay na gidi bagbagada gidi gayim ko. Apay, naibagbagadakin ka. Tamabayin ka ako nam. Kit nagkaro ka numot ti pinag-anandar mo kanya kon. Ni Apay, sino yung tinagibagakin niyang tikas ta? Kagpay sumo bakit? Sumubra ka gaminan. Amom na apay. O Apay, kasapnom nga na ibaga. Kit kay bagbaga lang bakit? Di man nangag. Nimal ka, di na pilpilusupon. Ana, kaya mo talaga mamuha na gidi bagbagada bakit? Natibagam niya. Nagado pala tang-tanga abam, dim pala ibaga. No, gininom kami ngamin dabaak. Pwede kag tsatsatan. Amom na nga ron nga suda ti kadwa kon. Apay, ano dakas niya, Jay? Makisturbak, di pinaginom niya? Madiman kami kasi bakit? Na mga gininom kami, madi ka umamatawag nga tawag ka nagchat nga chatin na. Ay, katno kasi mo ti kayat mo. Di ka gawawid dito yan. Di ka latag yan, kinibakon. Ayun na, yung bagi jay makainumak, uri ka at kayat. Kinawan mangibawal kanya. Oh, ano ti pampanunutom dita? Ana, kayat mo jay kinibakan? Wen, dyan na ni bakon. Imbag jay tawa na tagare. Madikas la kanyam. So kaya mo ha? Sige, pumano ko ti sangok. Ang kalang daga jay lupa mo jayon. Tama pa kakinya na. Wen, pumanawa dito yun. Makaumat ang iwat mo. Kasla ka la, armalite. Tatatatatat. Siging kan, di kag pagpakita kinyak dito yun ha? Siguro, nakon. Naku, nagadumakita ka, pa'y tigre. Napananangatan nila kay Natoy. Napanan ni Andres. Ana, aginom kayo manan? Sige, yawid mo sunan. Total kat, kinanayin kayo mga kadwa. Ni, apay, nagapa kayo man nila kay Maon? Wan, gapo kinyayo nga gayom na. Ni, apay tanay ramang kami man ti apay yung agasawan. Ang bag ko man no, dati karga ng ice cream. Puro apa mga rod. Ni, sa lawaso kam alagayam niya. Kat kasano mga men, bagbagayo ka no nga, andor ang laso na unay. Kitag pa'y sumay. Awan nagpay-pay-pay ito yung aso. Apay, idakos yun, dadya raramidak nila kay ko. Masubsobramit nga minunayin. Masubsobraan? Apay, nudang mapasamak kinila kay ko, at ang sa pinag-iniinom nyo, matulungan nyo suna? Kitmanin man o kami lang mit nga gininom 7 nga daw itimay sa nga Domingo. 7 daw? Kat inal daw malang nga jay. Rumasong ka pa lang. Kituin kat katungtungin nak di sumong batak. Ay, umalis ka man dito sangok. Baka matingpa ka. Nagkaro kami tin, manmano kami lang ron ngagkadwa nila kay Mon. Ano nga man nga bagbagam? Kinanayin kayo nga ron ngagkadwa. Nakatartarabitab ka, bagta di nakatalawan nila kay Mo. Diba? Alam ti kagayam? Mukha kam dito oy. Wait, tatayek pa ito, di mangig nga tatayinak pa, ratratratin nato yung asawam. Wan, ratratang kayo talaga nga duwa. Takinanayin kayo lang kadwa. Tapos puro pa inong tararamidan nyo. Kutmo na ba kahit numadi kami nga uminom, di matay kamain? Ni, di may baga nga matay Jack pa'y nakaasawa. Bakain ka na lumakay kan. Agtang na kayo man nga duwa. Rumasong ka pa'y. Bag ko man o, danom tayo naman nyo. Arak mga rod. Naimiima sa ati arak, ta daraman na ajay, di danom ngay, aw maramraman na ajay. May saka mat. Kayo nga karaman di danom. Ikanyo ti asin. Nagapgadin ngay, ang bagpay aja arak, isumamait. Talaga nga si kayo nga duwa, naglay nga rumason. Kinupumayag ako mga ginong kamilatan nila kay Mon, di madiak rumarasunain. Nalalaing ka pa'y? Kita ko maan-anayek, di nalaing nga talaga. Gusto paglaingan nyo nga duwa. Maski man ti sangok, no jak makapagtupal, pag tinimugong kayo. Ni, apay dadalam nga bagan Andres. Kut pinagtanaw na mo ni bakit ko. Agyanak ano kanya mon. Ni, agpaisaw. Nagkasangon pinagbiag mo, maninlima na ka pagtalawin may saldaw. Uri dabagan pa isuna, tamamati ka. Agpaisaw nga, pinatalo mo man nila kay Mon. Madi ka mo siguro nga tulong. Madina may pada ni apong mga paling Anya? Ano yung bagam? Nagpada kayo nga tuling ni apong mo. Anya? Ano day-day mo dumam dita? Awan, nada ka di. Kitkaslad lang mo ti bagbagam dita. Ada nga rin naging mo, ngayon bagak. Kitagday-day mo dum kamat, mangag ko nga ron. Idi si ka ti paling. Ni nagloko kan. Umalis kayo man dito sango kan. Ni, papanamay nga rod ba kahit di talikod mao? Upis ti sa bayo nga duwa.
Maski man lang dito yan. Palapalong kayo kot. Yung taman langin Andres, agsublitan tulat tatuin, tunong madinapudot ay ulo ni bakit mo. Sige, nandang bye bakit? May liwak ka niya. Love you. Ang talo ka dito yan. Uray di kag subsubleng.